First, greet ko muna kayo mga Maharlikans. Good morning. Kahit saang dako ka man sa buong mundo. It's been a while, but what interests me right now is yung issue sa bayan natin. It's all about Bikoy. Since lumabas yung ano niya, 'di ba may pinopost siya na video series. I never watched those. Kasi nga it's completely black propaganda. Knowing na malapit na yung election. So before that, we will discuss it, okay? And watch this footage first. Na sana ma-remember nyo yung it's the same scenario as of the past. Natandaan nyo yung kina this one kay Matubato, Las Cañas. Dala nyo, sa pagkakaalam mo, bakit po sa pagkakaalam mo? Dinala mo sa bahay. Sa bahay. Ngayon. Sa bahay. Sa bahay. Sabi ni Matubato, dinala nyo raw si John Bersabal sa golf course. Hindi po. Sa Matina. Sa bahay Ni namin Mayor. dinala ni Mayor. Nilibing nyo doon? Inilibig siguro sir. Kasi Dapat siguro, kala ko. Ang sinabi mo kasi rito, ito pong isang insidente na sinabi ni Edgar na inabduct yung dance instructor. Ito po yung totoo. Kanina lang po ito. Opo. Tama po yun. Kasama po ako noon. Hindi ko sure kung dance instructor. Pero ang instruction ni SPO for Sunny Benvenuto, niloko nito ang kapatid ni Mayor na si Jocelyn. Gumawa kami ng operation, several days. So kasama ka? Opo. Opo. Kung sabihin ko sa yung buhay yung dance instructor, magbabago ka ng statement? Patay po yun. Salita. Wala po, lumabas lang talaga ako kasi para ma-clear yung pangalan ko, saka pangalan ni Ma'am C, ganun. Kasi din parang naepektuhan din ako ba, mga anak ko ganyan. Nauna nang sinabi ni Jocelyn Duterte sa isang panayam sa DZBB noong Lunes na buhay ang kanyang dance instructor. Sabi niyo po, 2 magazine ang inubos ni Mayor Duterte noon. Tama, sir? Opo, sir. At sabi niyo, mahigit 200 bala na sa katawan ni Amisola. Opo, sir. Sa estimate lang yun, sir. Estimate. Sir, sa daming bumaril kang Amisula, sir, sobra-sobra ang na-overkill si Amisula. Ilan po sir. ang bumaril sa kanya? Ang dami, sir. Mga ilan? Ang dami talaga. Mga ilan nga po? Buong unit, sir, ng anti-crime. noon. So, mga ilan po yun? Siguro, mga 30 kami, sir, siguro. Oh. Baril. So, ang ibig kong sabihin po sa excessive force, patay na, pinuputokan pa. Buhay pa, sir, yung dumating si Mayor, parang pininisan niya, sir. Oh, Matagal man namatay si Amisula kay lumalaban man. Kung Kasi naubusan ng bala, sir. sir, kung 30 kayong bumabarel, sabay-sabay, buhay pa rin? Buhay pa rin, sir. Buhay pa rin, sir. Buhay pa rin. Buhay pa rin. Buhay pa rin, sir. Actually, after this press conference, kung maniniwala pa ang taong bayan sa akin, although nasabi nga noon ni Senator Pampilo Lacson, zero credibility na ako, kung maniniwala pa ang taong bayan sa akin, after this, ang lahat ng nangyari sa ang totoong narcolis, video episode 1 to video episode 5, yung nirecord ko nung nasa isang kumbento ako, lahat yon pawang scripted. Lahat yon pawang kasinungalingan. At ito nga, yung paputok nung Bikoy, para ma-discredit si Senator-elect Bongo, yung iba pang mga sangkot doon na politiko, na wala naman talaga. Nawala naman. Wala naman, hindi totoo yun. Walang katotohanan, lahat-lahat yun. At yun, pawang orchestrated lamang ng mga nasa kabilang parte, which is the Liberal Party under the handling of Senator Antonio Sani Trillanes IV.
Sir, nakausap mo mismo si Senator? Hindi lang nakausap, ilang beses kami nagpupulong, nagpaplano upang isakatuparan ang Project Sodoma. Ang Project Sodoma ay isang proyekto para pabagsakin si Presidente Duterte. Ito si Bunsoy, hindi si Bikoy. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Joseph Advincula, ang nakakabatang kapatid ni PJ. Hindi lingid sa lahat na ngayon 1 oras lang po yung tulog namin kasi matagal naming trinabaho kung paano ang kaligtasan ng aking kapatid. Kasi after po na pumutok ang video, kaming dalawa ni Mama ay nanganganib ang buhay. Umalis kami ng Donsol ng maraming mga haka-haka. Maraming mga haka-haka pero hindi po nila alam kung anong katotohanan. So ilang buwan po naming trinabaho. Actually, wala po kaming communication ang kapatid ko. Tuluyan ko po siyang binitawan after ng mga series of issues. Wala akong komunikasyon. So doon po ako nagsisi after noon kasi nilayo ko yung sarili ko sa kanya. And nahirapan po ako. Actually, ang dami ko mga nilapitan na mga kung sino-sino ang pwede kong matanuan sa kanya. Kasi wala kaming komunikasyon. And ang tanging inaasahan na lang namin, yung araw-araw na dasal ni Mama. Kasi isa sa takot namin, iba makita namin si Kuya patay na. Or patay kami rin patay na. So yun ang naging pangamba namin na gusto ko ma-reach out siya hanggang sa kakayanin namin. And halos ilang buwan na po akong walang tulog. 1 or 2 oras lang ang tulog namin. Tinatrabaho namin na makontak siya kasi actually nagdistansya na po siya sa amin. Dahil nga sa gusto ko lang, ang stand po dito ng family is madisiplina siya. Madisiplina kung ano man yung kamalian niya, which is hindi namin na-verify kung totoo nga ba yun o hindi. So ang stand dito ng pamilya is madisiplina siya, pero at the end, tunay nga yung kasabihan na blood is thicker than water. So ipinahanap, ako po nagproseso sa tulong ng mga para makuha ko siya. And we got series of communication para lang makumbinsi po siya na ito na po yung tunay na ito na magkaroon ng paglilinaw. So bilang tagapagsalita po ng pamilya, personal po akong humihingi sa lahat po ng mga tao na pangalanan doon nga sasabi na natin na video na yun, lalong-lalo na po sa pamilya ni Presidente Rodrigo Duterte at sa lahat mamampo na napangalanan po doon. In fact, sincere po kami ni Mama na humarap po sa kanya personally para kung magpabibigyan man po niya kami ng oras na magbigay sa kanya ng personal na pagpaumanhin o pakiusap, kumbaga. Kasi iba po kasi yung nagpapadaan sa media kaysa sa personal. Ihingi po kami ng tawad para malinaw po ang lahat po na ito. Dito po sa stand ko, hindi pa kami, kumbaga ako, nagsasabi na totally na po doon, nag-close door kami. Ang family po, ang stand ng family is ilantad ang katotohanan. Pero hindi yun umubra. Di ba may pa sila, series of mga Senate hearings pa. Tapos involved pa yung there's some personalities involved. And sa ngayon naman, prior from the election, ito lumabas yung video ni Bikoy. 'Di ba yung yung naka-hood? Okay. Ito ang serye talaga. Yeah, sa The Boy Who Cried Wolf. Ito yung serye, The Boy Who Cried Wolf. Kasi nga lumitaw na naman siya sa PNP headquarters. Tapos
nakita ko karga-karga pa yung ano niya, yung ina niya at yung kapatid. And you know, yung I believe the story yung sa kapatid niya na they have been yung ano nila, yung experience nila. So it's kasi pag pamilya mo kasi it's totally a different story, right? And sa ngayon, yung paglitaw niya sa I think that was yesterday. Paglitaw niya, yung all the accusations, he all flip the stories yung sa past ano niya, accusations niya, and then sinabi niya that those were completely false. So if you have time, you can watch dito right here yung sa clippings niya. And kayo na ang humusga. And right now, yung ano niya, yung pasabog niya, marami ang involved or behind that black propaganda. Hindi lang yung senators, to which headed by Trillanes the fourth ba yan siya, And sabi pa niya, yung ano daw, yung the project called Sodoma, and code name pa ni Trillanes is Stella. Stella, no? Trillanes. So, yun nga, siguro baka naman para hindi halatang pero of all the names, Stella, siguro bagay naman siguro. But anyway, ang naka pa niyan is involved pa yung different institutions, in particular yung religious group and two prominent universities sa bansa natin. Although hindi pa napatunayan, but probably we are on the same page na hindi kaya ni Bikoy na mag-isa lang siya, di ba? Tapos he has been accusing yung first family, all the drug issues, tapos sinama pa niya yung 12 or 14-year-old ba yung anak na Kitty ni President Digong, na sabi is gumamit daw at tulak ng droga. Kaya nga yun, nag-outburst talaga yung Pangulo. Yung sa mga sinabi niya. And sana paki-share this video kasi isa-isahin natin. We will dissect his statements. Hindi lahat yung importante lang. Hindi lahat na but yung importante lang at based doon sa events. Kasi hindi pa yan proven. So based tayo sa kung ano yung the important aspect yung sa sinabi niya. Honestly, hindi ko talaga napanood yung video series, but I am following yung post na after on some of the events involved. First,
First is, natandaan nyo, hindi ba si, si Bikoy, certain name, Adbencola, yeah, he appeared doon ko nakita na he appeared doon sa IBP, Integrated Bar of the Philippines, and they have a press con that time, and based sa sinabi niya, it's all against yung sa first family, and of course the same thing, may karga-karga siyang script. And the moment I saw it, kino-question ko, bakit pinapayagan siya ng IBP? And yun nga, one of the reporters, I believe, question is, why is it that hindi allow him, and sino daw ang yung sa kanya nagdala? And I believe the spokesperson, presidente ba yun or sino ba yung it's babae, she mentioned nuns daw o madre ang kumakausap sa kanya. So that's the first. Hindi ito related sa yung sa statement niya as of yesterday. Iniisa-isa natin. So first, pumunta sa IBP at sinabi ng, hindi ako nagsabi ang sabi is yung president, I believe, or spokesperson doon, sabi is yung madre ang kumakausap sa kanya. At definitely yun nga, may madre doon. And based tayo yung sa recent niya, this is the second one, the recent statement niya as of yesterday, na yung reporter asked bakit sila nagkakilala ni ni Trillanes, and he mentioned certain parish priest named Father Alejo. So nakita nyo, nuns, tapos ngayon is father na naman. Doon ang balisya yun ang middleman. Yeah, kung sa atin is siya yung tulay, nag-bridge on him, tapos kay sino yan? Kay Trillanes. Knowingly, itong si Bikoy, tawagin lang natin yung Bikoy, kasi may mga siya yung sa past, siguro baka sa tingin nila is tong taong to, maybe he already perfected his craft. So yun nga. And third, nag-pop up sa akin is, sabi niya ginawa yung script sa loob ng kumbento. Hold on, okay? Hindi pa ko tapos. So, and the fourth, usually their meetings, so-called, it's patago, kasi it's of course it's they could not have it openly in public kasi it's all a treason, right? Kung maano natin yan, patago, and it has been held down those two prominent universities, which is Ateneo and De La Salle, and run by a Catholic institution or priest. And what also triggers is all that
project called Sodoma. It's a collaboration plan including the religious institution. 'Di ba natandaan natin yung yung EDSA revolution, people power, yung pag-oust kay President Marcos. So it's the same scenario, they make some black propaganda para ma-oust nila si Tatay Digong, and by constitution ang pumalit sa kanya which is yung vice president, which is Leni Robredo. So mga Maharlikans, kabayan, I am not here presenting against the religious institution in general. In fact, I am defending our Catholic faith, or our Christian faith in particular. Kasi nga, this is not the true teachings in the Bible. And those people involved, they were not the boys yung sa atin na nakararami, right? And in fairness, I have so many friends who are priests, and they also follow their true vocations. And other cardinals, they are also considered good by nature. To which yung iba not even involved yung mga kabalastugan, yung ini-abuse yung sa place, di ba, nakita natin even sa Philippines ang rami. I have known a priest na oh my goodness, it's really an immoral act. And again, it has not been proven yet. The accusations of those people involved, in particular na si Trillanes, as a codename Estela, some senators, may businessman pa, and other personalities. And hopefully makaabot to kay newly elected Senator Bato Bongo, right? And I believe soon siya ata yung hahawak on this kind of issue, na at present hawak yan ni Lacson. And if this happens, because they have planned to call who really is behind this controversy. Ang masasabi ko kay Trillanes, kung sa Bisaya pa, Gaba, no? Yeah, Gaba. That's universal name yan is Karma. Remember General dati yung nagpakamatay, Reyes. Yeah, he killed himself kasi nga hindi niya siguro matanggap yung kapalaran niya and all the accusations, although he is doing his what is right, but pagdating niya sa Senado, he already been accused as guilty, tapos wala pang hindi pa, siyempre may mga ebidensya pa siya, and then yung sinabi pa ni Trillanes na kasi Trillanes is also a PMA, diba? So yung si Reyes senior niya yon, and siya yung chief of staff that time. Tapos sinabi pa nung Trillanes na yon is
you have no rights to talk or explain kasi wala siyang dignidad. So far as I could remember that time. Yun nga, at kahit sino na lang pinatawag niya, yung si Bongo, yung si Bato, yung First Family sa Senado, kasi daw it's all about the corruptions, about the drugs. Kaya nga tumunog yung pangalan na yung Bongo eh. It all started on his inquiry. Tapos ngayon, yun nga, that's what we call gaba. Kasi sila na ngayon ang umuupo, Bongo and Bato. And all those cases na against those names, all are dismissed. Kasi walang prueba eh. And dala-dala pa nilang ebidensya. I believe yung babangko, sinabi nila is, it's not ours. So meaning, talaga, dinodoktor talaga. And this is really a good thing. Kasi masasabi to na opening salvo yung sa natin, newly seated senators, yung sa Senado, Senado I mean. At ang masasabi ko lang, although may sinabi si Bikoy na may hawak siyang ebidensya at those chronological events, tapos may hawak-hawak pa siyang phone. So that's very, I don't know if the phone, if all the datas, the communications are there, that's really a good factor as well, no? And for me, sa akin lang, for I also base yung sa insights ko. Dati kasi, before I came here sa US, I established then and run a business of my own. And that time, pick yan. Yun sa security systems, I installed, in fact, yung mga security systems, CCTV, yung mga alarms, sa isang mga iconic destination sa bansa natin among religious devotees. I don't want to name particular the church, pero ito yon, among the famous and the oldest church sa Pilipinas. And I also installed CCTV to some of the universities. But hindi yung sa hindi yung sa sinabi ni Bikoy, Ateneo and Lasal. So I completely design. I have made ocular inspection to the sites. So in short, alam ko talaga the in and outs yung sa security system. Ang masasabi ko lang, sana umabot ito kay Bato, kasi matagal pa ang session ng, I believe, yung sa Senate yung sa inquiry nila. And for me, kasi cancer din ako diba? And we have to know on what is really the truth behind these issues. Sa akin is, they have to secure first yung database ng CCTV footage being mentioned yung sa mga universities. Kasi pag sinabi nila na they don't have or copy or let us say worst scenario is
na override na. Simple lang yan, ha? Kasi may lag lahat yan. And I don't think na hindi yan sila mag-retain ng copy. Knowing schools, universities, kasi hindi kaya ng security guard yan pag-maintain those areas. And yung CCTV footage talaga, that's a really strong evidence. Siyempre may mga estudyante, tapos siyempre may mga riot pa or something. Tapos mga certain spots na like the entrance, kailangan yan. Tapos makita yan. And for me, again, pag sinabi nila yan, for sure you have to check the logs ba, what I mean, the users, kasi may listahan yan, all has been listed, and makita talaga yan, in-erase ba yan, sino yung nag-erase, sino yung nagbura. But normally may backup yan. And right now on this technology, even my time dati, yung mga late 2000, 2005, 2006, pwede ka nang makapag-remote on your server using the IP address. So meaning may listahan yan yung sa mga logs, what I mean. And lalo na yung as again yung institution ng schools, churches, and he also mentioned about convento. Siyempre may ano yan. And this is really a strong proof. Kasi hindi lang isa maraming tao ang involved. So it's, for me, it's really easy to trace. Of course, yung area niyan is yung sa entrance. Papasok yan sa entrance, di ba? If nagdala sila ng sasakyan, for sure those are the entry points. Entrance, yung sa exit, kung separate yung exit, of course may may CCTV yon. Tapos may log pa yan sa gwardiya. Aside from CCTV, yung manual na log kung sino yung naka-duty that time. Kasi may manual yan sila na log And we could ask that guard, all the guard being assigned on that school. And for me, it's nothing more credible than those the physical appearance. Then yun nga, after yung sa CCTV, yung chronological trail sa communication. So ano yung mga trail, kung ano yung sinabi niya this time, tapos itugma natin yan sa CCTV. And bakit alam ko yan? As I mentioned that, if there are certain issues, in particular CCTV, tatawag yung may-ari, tapos yung mga institution personally sa akin, and I have to go on that place. Then I have to coordinate yung sa crime scene ba, kung sino yung sa mga taga PNP, kung sino yung nakasign on that particular investigation. So yun nga, itugma natin lahat-lahat yung yung sinabi ni certain Bikoy through CCTV, tapos through sa phone kung nagkatugma talaga.
And what else? Yung sinabi niya ata is, kung ma-review ka lang kasi sinabi niya is kami may certain words siya kami na yung sa place daw nila. So meaning hindi siya nag-iisa. So meaning there is also a person kilala niya. So pwede niya yung maging witness. And for sure marami pa. Pero yung sa sinabi ko lang, as base lang yung suggestion ko, as base yung sa ano yung what I mean is specialize ko dati ba na pwede nilang magamit. Okay? So again, Maharlikans, aside from war on drugs, corruption, isama na rin natin ang mga salot sa bayan, like these people, kung totoo man. At for the religious sector, imbes na makisali kayo and making false looks, right, for me mahiya naman kayo, no? Karga pa nyo niya, and then just to make it looks tama yung sa public. And for me completely, you are destroying instead yung sa mga believers and other priests who sincerely they are doing their vocation. And tapos pa rally pa kayo yung iba, 'di ba? So for me, stop this what we call kahibangan. And look at now. It turns out yung gusto nyo na iluklok sana on this election sa Senado, yun nga, otso diretso sa sabi, hindi ako magsabi niya na yung si Tatay Diggs, otso diretso sa inidoro. So for the religious sectors, especially yung sa church, why not you follow like what the other simbahan dito na kadalasan once or twice a week. Siyempre may ano pa sila, nakita ko na parang grocery day. May dala pa silang cart, parang nagsa-shopping sila ba. Yung sa mga, what I mean is to the homeless people here, family. Nakakaawa, di ba? Yun nga, at least yun nga, may ano talaga sila, piniprepare talaga sa ano dito, yung sa church, yung mga pagkain. And I believe it's intended good for a week or two. And then imagine every week may ano sila. And hindi gaya sa atin sa Pinas na ay personally nakita ko, hindi yung priest, but from yung sa religious orders na pinagtabuyan yung pulubi. And for me it's really so sad kasi wala na silang matuluyan, kaya nga doon lang sila sa streets, di ba? Nag-asa na lang sila ng
Yun nga, mga yung ano, yung mga pulubi sa atin. And sa mga religious orders naman, yung iba hindi talaga yung ano, purely service. Yeah, to be honest yung iba hindi talaga purely service. And I have known yung iba pa nga is they are involved yung sa droga. What I mean is yung iba is tulak. And iba naman is to gain their position para makakuha sila ng alliance, especially during yung sa election. Para yung masa makita sila, nagsiserve sino ba yan? Si barangay captain or si konsihal. Nagsiserve si konsihal. So during election, syempre, siya yung matandaan ng tao. Kasi most of us, Catholics, nagsisimba tayo it's palabasin na, mabait pala to si kasi nagsiserve siya sa Pero ay nako, marami talagang sa atin, mga pasaway, so to speak. So again, ito nga pala hindi na lang natin pahabain. Ito nga pala si Kuya G sa Byaheng Maharlikans. And this is so interesting. So abangan natin yung issue nitong si Bikoy. Okay? Thank you and have a good and lovely morning sa lahat. Okay, I'll be signing off. Thank you. Ingat, bye.